Hello guys, welcome to another episode. For today's video ay mag-assemble po tayo ng office chairs. Ito po siya. Ito guys, bali adjustable po siya. At kulay black. Bibili lang po namin ito kanina at asimbulin po natin. Okay guys, samahan niyo ako. Umpisa na natin. Let's go! Okay guys, bubuksan na po natin. Kailangan lang natin yung cutter. Dahan-dahanin lang po natin. Huwag po natin isagad sa loob kasi baka po yung leather sa loob. Ito po yung aling key na pang higpit ng screws. Okay guys, na-open na po natin. Ito na po sila lahat. Yung mga parts. Unahin po muna natin yung pinaka-base niya sa kalit. Yan, ito na muna. Assemblein muna natin yung gulong. Ito po. Guys, ito na po yung office chair na i-assemble natin. Yan. Yung ilalim niya. Yan. Ikot-ikot din po. Yan. Ito po yung adjustment niya. Yan, pagbaba and down. Yan po. Na-adjust na po. Babao natin ng konti. Yan. Yan po siya. Yan. Tapos nakangat na din po.
guys, ito na po yung office chair na inassemble natin. Yan na po. At yung picture frame na inassemble ko sa likuran ko, yan na po siya. At guys, maraming salamat po sa panonood at sana po ay may nakuha kayong idea sa video na to. At kung bago ko pa lang sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you sa my next video. Bye-bye!